Hello! Good morning! And we are back for another Q&A session with your Ate Cabin Crew, Part 2! Naglag ako doon. Inisip ko pa kung anong part. So, may kikwento ko sa inyo bago ang lahat. Kasi, alam niyo naman, yung kapatid ko si Annette, siya talaga yung taga-edit ng mga vlog ko. Tapos kagabi, pinapa-edit ko na sa kanya yung first part. Tapos sabi niya sa akin, after ilang hours ba, minutes, sabi niya, hindi ka nag-ayos. Kasi maaga pa. Maya pa ako maliligo pagtapos ko mag-workout. Grabe kayo. Ayaw ko kasi mag-makeup ngayon. Sinusulit ko tong ECQ na makapagpahinga ang aking face sa mga chemicals. Kaya, hindi muna ako na masyado nag-makeup. Tint lang muna. Okay. So, bear with me, guys. With my bare face. Okay. Let's go back to business. Ang first question natin for today ay from Ate Irish Bagaporo. Ate ko yan. Napakaganda ng ate ko yan. So, ang question sa akin ni ate ay, madali po ba makapasok as CC or cabin crew? Masasabi ko hindi siya madali. Kasi madami ka kasing kasabay. Let's just say na para siyang pila kapag mag-audition ka sa isang TV show. Ganun. Napakaraming gustong maging artista. At napakaraming gusto rin maging flight attendant. Kaya, sobrang kailangan mo talaga mag-stand out para ma-distinguish ka ng mga boss or mga namimili na iba ka or kakaiba ka, na may something sa'yo or may X factor ka na kailangan nila. So, ang pinaka-challenging part dun is yung ipakita mo na may X factor ka habang nandun ka sa crowd, habang nandun ka sa gitna ng napakaraming crowd na hindi mahulugan ng karayom. So, ayun, yun yung challenging part dun. Okay, next question. From Garcia Aya 19. Tama ba? Or Garcia Aya 19. Ang question niya ay, mahirap po ba ang training? So, batch 32, ano po masasabi natin? Opo. Mahirap po. Although, may mga nagsasabi na hirap daw yung sa ibang airlines. For me, siguro, mas mahirap din sa kanila. Oo, nahirapan talaga ako. Nahirapan din ako sa initial training namin sa Malaysia. Pero kasi sobrang na-enjoy ko. Alam mo yung kahit napupuyat ka, everyday, aral na aral ka para sa exam na araw-araw or every other day. Pero kasi, masaya. Masaya. Masaya ba yun? Parang naiyak. Mahirap siya in a way na ang dami niyong aaralin. Napakakapal ng manual na aaralin niyo. At hindi niyo lang siya basta aaralin. May memorizein niyo siya. At isa sa puso, isa sa utak, isa sa buhay, isa sa lahat-lahat. Kasi yung manual na yun, yun yung, ano niyo yun eh, parang pinaka-Bible niyo siya. Saan nyo? Sa trabaho nyo. Parang ganun siya. Tapos, hindi lang yun. Meron ka pang first aid. Magpapaka-nurse ka pa. Basic lang naman yung mga pag-aaralan nyo. Pero, hindi siya basta-basta sa mga wala namang background sa medical. So, medyo challenging siya. Pero, bearable naman. Basta, aralin mo lang talaga siya na mabuti. Yun. Mga fire drills, water drills, slide drills, yung mga pag-aaral ng iba't ibang PRM or person with reduced mobility. Naalala ko agad yung term. Nalimutan ko kanina. Naalala ko na okay yun. Saka syempre yung mga with special needs na pasahero, kung paano sila i-handle. Challenging siya kasi parang on the spot mo siya pag-aaralan eh. And meron ka lang months para mapag-aralan lahat yun and parang ma-master mo siya. So, yun yung parang mahirap na part. Yung time na ma-master lahat yun. Kasi, yun nga, meron kaming exam talaga araw-araw or every other day. So, parang
sa manual namin, ilang chapters yun? 11 chapters, I think. So, yun. And, ang passing rate po ng mga exam namin ay 90%. Hindi yun katulad sa college ng karamihan 80%, pwede na. 75%, pwede na. Pero, hindi. 90%. So, dapat career ang pag-aaral nyo. Ang hindi ko makakalimutan experience is yung pinamemorize namin yung chapter 3 ng manual, which is lahat ng equipments ng aircraft or mga safety equipments namin. Hindi lang yung pangalan nila yung memorize namin. Yung terms, memorize namin yung... Oh, di ba nakalimutan ko na? Yung part, yung operation, yung... Oh my God. Oh, ayan nagagawa na ECQ, hindi na nag-aaral. Hindi, basta yun. Sobrang dami nun. I-memorize mo yun word by word. Kasi paparecite sa amin siya the next day. So, parang meron ka lang 7 hours or less na mag-memorize nun. Either matulog ka ng late or gumising ka ng sobrang aga. Pero, actually, kulang pa rin. Kasi ganun yung ginawa ko. Kulang pa rin. Pero, thank God naman na nairaos ko siya. At na-memorize ko naman. Ay, sayang hindi ko dala yung yung notes ko. Kasi ang ginawa ko, nasa manual ko siya. At from manual, sinulat ko siya lahat. Lahat ng equipments na yun and everything else na meron doon sa equipment na yun. Sinulat ko siya isa-isa sa sa yellow pad. Ganun kasi ako mag-memorize. Mas naaalala ko kapag sinusulat ko. So, ayun. Next question. From I am Zyril LXX_. Kahit hindi po ba tourism course, pwede maging flight attendant. Thank you, wink. You're welcome. Oo naman po. Pwedeng-pwede. Ako nga, culinary ako. Actually naman, sa pagiging flight attendant, wala naman talaga siyang required na course. Kasi yun nga, may training naman silang pinaprovide mismo. Kung tourism course ka, may edge ka. Kasi may knowledge ka na sa hospitality industry, ganyan. And pinag-aaralan nyo na yung ibang terms ng aviation. Tapos, kung nursing ka man, may edge ka rin when it comes to first aid, ganun. Yun, wala naman talaga siyang required na course. Huwag kayo pressure, okay lang yan. Kahit kung hindi nyo naman feel na mag-tourism sa college, kung feel nyo mag-masco, kahit saan galing pa kayong course, carry lang yan. Pwede pa rin kayo maging cabin crew or flight attendant. Basta, pag-iihan nyo lang sa training. Next question from Justlyn Lee. Minsan ko ba to? Sila dito. Okay. Mahirap po ba makapasa bilang flight attendant sa AirAsia? Kung sa AirAsia, gusto nila yung mga cabin crew nila is merong characteristic na glamorous. Saka yung may iba pa silang may offer except sa pagiging flight attendant lang or pagpa-provide lang ng mismong service namin sa aircraft. Parang, ayan, nakikita nyo naman, may mga sumasayaw na flight attendant, kumakanta during flight, hindi ka lang magaling sa routine, hindi ka lang matalino or magaling mag-memorize na kung anong nasa manual or mga standard procedures, ganyan. So, parang kapag mag-a-apply kayo sa AirAsia, huwag kayo mahiya na ilabas yung kung ano pa pwede nyo i-offer. Kakaiba kayong skills or talent. Okay, next question. How does ECQ affect your daily life? From _John M. Ito po, meron po kami work from home din. Hindi siya yung katulad sa nakikita nyo sa Facebook na nag-roll ng cards dito sa bahay at nag-serve sa mga teddy bears. Meron kami mga online training sa Zoom. Pinag-aaralan pa rin namin yung in-flight routines namin, yung mga safety and emergency procedures namin, different language and dialects, ganyan. May mga ganun pa rin kami. And yun, may mga task na binibigay sa amin araw-araw. Pero may day off pa rin kami. So, parang Saturday, Sunday, day off, Monday to Friday is work from home. So, may sweldo pa rin naman kami. Pero hindi siya kasing laki nung pag lumilipad kami, syempre. Okay, next question. From Patricio 30. Kailan nyo po naisip na flight attendant talaga gusto nyo? Well, actually, before pa naman. Siguro nung high school ako, parang nasa second ko na gusto. Kaso, nahihiya ako. I mean, parang ang dami nag-hold back sa akin. One of which is yung height ko. Parang naisip ko na
Kasi maliit ako, ganyan. And alam naman natin na matatangkad ang mga flight attendants. So, lumaki ako na parang yun yung iniisip ko. Or tumanda ako na yun yung iniisip ko. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just... Pero nung nag-college ako, mas nagkaroon ako ng urge na i-push yung pagiging flight attendant dahil sa tourism student sa Lyceum. Well, culinary student ako pero parehas kami ng department, which is yun nga, yung CITHM. Woo! Mga Angel nasa hospitality industry. Pero, parang nagkakaroon ako ng urge na hindi man ako nag-tourism, pero parang iniisip ko na, ba't hindi ko itry? Parang, wala namang mawawala sa akin kung itatry ko eh. Gusto ko naman eh. Kung maliit ako, malay nyo, makapasok ako. Parang gano'n yan sa isip ko. So, ayun, hindi ko na tuloy tinapos yung college ko kasi trinay ko na siya kaagad after ng first ko sa culinary. Nag-try na ako kaagad mag-apply. So, ayun, by God's grace, nakapasok ako sa AirAsia! Okay. Next question. From Lay Mangahas. Question niya is, physically fit? So, ayun, kung kailangan ba daw physically fit? Yes po. Kaya chine-check ang BMI. So, hindi lang talaga height ang requirement. Kailangan din ay proportion yung height mo sa weight mo. Or proportion yung weight mo sa height mo. Hindi ka pwedeng underweight, hindi ka din pwedeng overweight. So, dapat pasok ka dun sa boundary. Dapat nasa normal ka. Yun yung isa sa magdi-distinguish kung physically fit ka or kaya mo talaga yung mga requirements ng job as cabin crew. So, ayun. Kung nagbabalak po tayo na mag-apply as cabin crew, let's watch our weights na po and mag-workout tayo kung kakayanin kasi magbe-benefit din tayo dun when it comes to sa mga drills, ganyan. Mas kakayanin ng katawan natin, mas magiging bearable sa atin yung mga activities. And everyday po kasi tayo lumilipad. Tapos, hindi masyado maganda yung yung body clock natin. And yung health natin is very important para ma-sustain yung energy natin every flight. And dapat gumagana yung utak natin, nagpa-function yung utak natin proper. So, ayun, kailangan talaga physically fit tayo. So, ayan, mag-gym tayo, guys. Okay, last question from Angela Placido. Ayan, Princess, may question ako about layovers ng FA sa AirAsia. Totoo ba na walang RON sa AirAsia? Sa aircraft lang ba tapos babalik na ulit sa origin? Nabasa ko lang somewhere. Just wanna check kung totoo. Thanks. Okay. Well, sa AirAsia Philippines, kasi marami kaming AOC. May AirAsia Thailand, AirAsia Indonesia, AirAsia Malaysia, AirAsia X. Yan. Sa Philippines AirAsia, goal kasi namin is yung makabalik kaagad para maaga. And short haul lang yung mga destinations namin. Hindi naman kami lumalampas ng 8 hours sa papunta sa sa unang destination pa lang, ganun. Or from point A to point B, hindi naman kami lumalampas ng 8 hours. So, hindi namin kailangan ng layover. Kasi ang layover, required lang siya is kapag lumalampas na kayo sa duty period nyo and kailangan nyo na ng rest period. Required yung mga ganun kapag, kunwari, magka-cross kayo na time zone or may calamities or may nasira sa aircraft, ganyan. Tapos, hindi maayos ka agad yung aircraft. Tapos, patapos na yung duty period nyo. So, kailangan nyo mag-run sa destination kung saan kayo nag-stop. Ang naranasan ko sa AirAsia is yung bagyo. Nung close yung airport. So, sa Cebu kami nun eh. Kailangan namin mag-run sa Cebu para hintayin na mag-open ulit yung airport. And then, nung sumabog yung Bulkan Taal. Kasi, nag-close din yung airport nun, diba? Tapos kami, paalis pa lang kami nun. Dapat papunta kami ng Bali. So, dapat mag-run din kami doon. Pero, evening flight, red-eye flight kasi yun. Gabi kami aalis. Medyo delikado yung ashfall nun. Kasi baka
masira yung engine namin and everything. Wag na, hindi ko na sasabihin, baka matakot pa kayo. So, ayun, nag-cancel na lang din yung flight namin. So, mga ganong klaseng instances ang pwedeng magparon sa amin or magbigay ng layover sa amin. Although sa yung base sa Kalibo, more on Incheon flight kasi sila doon. But I think nagle-layover sila before. Ngayon ata hindi na. Hopefully, nasagot ko yung mga questions ninyo sa way na gusto ninyo and naintindihan nyo siya. And sana nakatulong if ever mag-a-apply man kayo next time dito sa amin sa AirAsia or sa iba pang airline. Go lang kayo ng go. Kung yan talaga yung goal ninyo, kung yan talaga yung dream ninyo, after ECQ and balik na ulit sa normal ang operations ng mga airlines, baka mangailangan na sila ulit ng mga crew and maghanda-handa lang kayo. So, ngayon ECQ, prepare nyo na yung sarili ninyo. Mag-aral na kayo na mag-aral para tingin-tingin na kayo ng mga ganitong vlogs or yung mga iba pang makakatulong sa inyo when it comes to interview and kung paano i-prepare yung sarili, mag-workout na kayo, ganyan, magpaganda ng skin, and everything. So, ayun. Actually, meron pala akong, ito, naalala ko na, yung question pala sa Facebook. Hindi siya regarding sa pagiging flight attendant. Bonus question, kasi katuwaan lang to. I think it's from Raymond Talban. Nakakatawa yung mga question niya eh. Isa, sabi niya, when was the longest time you didn't take a shower? Parang gano'n. Parang kailan yung pinakamatagal mo hindi naligo? Actually, hindi ko na alam eh. Kasi parang hindi na ako naliligo. Charing. Siguro 24 hours. What? And a half? Or mahigit. Don't judge me, guys. Alam ko kayo din, ginagawa nyo din yan. So, ayun. Hindi ko na maalala yung isa nyo pang question eh. Pero nakakatawa yun eh. Sorry, Ray. I-chat mo na lang sa akin ulit kapag naalala mo. So, ayun. Nakakatuwa yung mga ganyang questions. Thank you. Thank you guys so much sa mga questions ninyo. If ever man na may mga gusto pa kayong sagutin ko when it comes to flight attendant questions or cabin crew questions or anything else na gusto nyo ipa-advise sa akin, love man yan, money, or kung ano pa, life and everything, sige lang. I-PM nyo ako sa Instagram. Nandito ang aking account or sa Facebook. Ayan, yun yung mga social media na ginagamit ko. May Twitter ako kasi hindi ko kasi siya masyadong ginagamit. Actually, hindi ko na nga alam kung anong password nun. Pero ayan. Oh my God! So, ayan. DM nyo lang ako, PM nyo ako. Or dito sa comment section sa YouTube, mag-comment lang kayo ng questions nyo dyan. Okay? Thank you again so much, everyone. Sana naging helpful ako. And, ayun, keep safe, stay healthy, at prepare ourselves. Kasi after ng ECQ na to, push and push and push na tayo ulit. Okay? God bless you, everyone. Goodbye! See you on my next vlog. Don't forget to like and subscribe and click the notification bell para ma-notify kayo sa aking next video. Bye!